Magluto tayo guys ng ng laing. Pero kukuha lang ako ng isa dahil marami ito sa aming dalawa. Ito yung kukunin ko, yung malaki. Tingnan natin kung mabuo. Hala, may na siya, oh, may sanga. Napapansin nyo? Itatanim ko yan. Ayun, meron pa din dito. Sayang, no? Kita nyo, oh. Pwede yan yung itanim ulit. Aray, ang hirap. Ayan, no? Hindi natin ito para itanim ulit. Ayan. Meron pa dito. Ang hirap. Ayan, meron pa dito. Dalawa. Grabe, ang dami. Yeah. Ilalagay ko na lang ito sa paso dahil lalamig na. Mamamatay sila dito sa labas pagka yung dito ko lang sila sa labas itanim. So, ayan. Bali, ito yung lulutuin natin ngayon. Meron ako ditong mga lagayan ng paso. Ay, may mga paso pa ako dito na walang na walang laman. Ito ko lang tinambak sa gilid. So, ang gagawin ko, lalagyan ko lang ito yung paso ng lupa. Para pagka winter, papasok ko lang siya. So, naglalagay lang tayo ng dito, lupa. Tapos, natin, tanim natin dito isa-isa. Mas maganda sana yung kada ganito isang paso. Kaya lang, pwede naman yan ilipat pagka malalaki na sila. So, dyan lang muna sila sama-sama. Dagan ko ng lupa. So, ayan na guys. Maliliit yun. Ito pa yung iba. Ayan, no? Ganun lang. Diba, meron tayo kahit winter na sa loob ng bahay. Diligan lang natin para hindi mamatay. Dahil medyo mainit pa naman, ilalagay ko lang muna ito dito sa labas. Saka ko na siya ipapasok pagka mainit na. So, yan po. Tapos, ito naman yung nanay niya. Ito yung gagawin kong laing. Kaming dalawa lang naman kasi ng asawa ko, kaya pwede na itong kahit isa lang. Ayan. Thank you for watching. Ako dito. Marami pa sila. Hindi pa naman masyadong mainit. Kaya dyan lang muna. Isa-isahin ko yung pag-ani para matagal ding maubos.